Ayan po guys ang ating ulam. Tinolang manok na daming dahon ng malunggay guys. Tapos naglagay tayo ng papaya galing sa ating tanim. Tapos eto din galing din po sa ating taniman malunggay. Ayan po guys ang ating ulam. Tinolang manok guys. Ang dami natin nilagay na papaya at saka dahon ng malunggay. Ayan ang ating ulam guys. Ayan, tara guys. Kain na po tayo guys. Ayan na po guys ang ating ulam. Ayan. Ayan po siya, tinolang manok. Ang dami natin nilagay ang papaya. Ayan, tara guys. Kain na po tayo. Ayan. Thank you guys for watching. Bye.